Ilang residente sa Abra natutulog pa rin sa mga tent sa gilid ng kalsada matapos masira ng lindol ang kanilang mga bahay. Makibalita tayo kay Ivy Hernando ng GMA Regional TV, Balitang Amyanan. Nasira ang bahay ng pamilya Fontanilla sa Pidigan, Abra dahil sa lindol. Kaya sa tent muna sila sumisilo ngayon. 5 silang nagsisiksikan sa iisang kama. Sa gilid na rin ng kalsada ang nagsisilbi nilang kusina. Hiling nila sa barangay, ayuda at sapat na supply ng tubig. Sana po mabigyan kami kahit papano, kahit konti. Kasi parang pinipili lang po yata yung kung saan yung, at saka yung sa malapit sa kanila, yung medyo na ano daw, ng lindol. Sabi ko nga lahat naman, napektahan. Napinsala rin ng lindol ang bahay ni Nanay Deliva. Kaya sa tent sa gilid ng kalsada ang kanilang pansamantalang tirahan. Natatakot po kami. Tuwing yumuyug-yug po, niyayakap ko na lang po yung 3 apo ko. Kasi hindi naman po kami safe dito kasi yung mga sasakyan, pag dumadaan sila. Tuwing may rasyon ng tubig, pinipilahan agad ng mga residente. Kasi may tubig na po. Kaya kahapon hindi pa kami naliligo. Maraming napinsalang bahay sa Pidigan. Umabot sa 106.8 milyon pesos ang halaga ng nasirang tirahan. May mga kalsadang sarado pa rin dahil sa landslides at rock slides. May mga barangay at bayan pa rin walang supply ng kuryente. Unstable din ang linya ng komunikasyon. Suspendido at kanselado pa rin ang trabaho at pasok sa lahat ng antas sa public at private schools. Samantala, sa Banggit Plaza, may magsasaka umunong nagbenta ng kanyang aning sayote at patatas sa murang halaga. Pinakyaw ito ng mga lokal na opisyal saka ipinamigay sa mga residente. Binili na namin lahat para para yung pera nila bili na lang ng ibang kailangan nila. Kasi wala nang makain, wala naman ng hanap buhay. Marami akong apo at anak. Kailangan nakita ko na may pagkain din para mapakain ko yung pamilya ko. Maliban sa pagkain at tubig, nangangailangan din ang mga residente ng modular tents, sleeping kits at hygiene kits. Ako si Ivy Hernando para sa GMA Regional TV.